Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan ko. Saan man kayong sulok ng mundo naroroon, binabati ko po kayong lahat ng maligayang araw ng Huwebes. Today is June 30, ang pinakang aabangang araw na hinihintay ng lahat ng mga bumoto sa ating mahal na Presidenteng Bongbong Marcos. So today po ang inaugurasyon. At nangyari na nga po kanina habang ako'y natutulog at eksakto na 7 o'clock in the morning dito ay nag-speech na siya. So habang nanonood ako, tumutulo na lang yung luha ko. So welcome po sa inyong lahat mga minamahal kong kababayan. Ako po si Minerva, ang isa pong kababayan nyo dito sa bansang Israel. At hanggang ngayon naiiyak pa rin ako. So sa live stream po natin ito, panonoorin po natin ang pagbabalik ng Marcos sa Malacanang. So, ang una nating masasambit pagbangon ko kanina ay salamat sa Diyos. So, tumingala talaga kasi yung higaan ko may bintana siya. So, nanalangin ako at nagpasalamat na nangyari ang bagay na ito. Alam naman nating napakalaking grabe ang hadlang bago bumalik muli ang Marcos sa Malacanang. So, hello po sa inyong lahat. Binabati ko po lahat ng bumoto sa Uniteam. Amazing 31 million. Totoo po tayong tao. So, panoorin po natin ang full speech dito ni President Bongbong na sobrang nakakaiyak. Grabe, no? Punong-puno ng pag-asa, punong-puno ng pagmamahal sa sanlibutan. At yung kanyang pangarap para sa ating bayan. Naiyak ako doon sa yung pangarap nyo, pangarap ko rin. Pangarap nyo sa mga anak nyo, pangarap ko rin. Di ba yung ganon? So, hello po sa inyong lahat. Mega love shoutout. Nakakaiyak talaga, sabi ni Mariel Kim. Oo, sobra akong naiyak. Tumutuloy ako. Ayaw mapigil. Habang nakikinig ako, grabe, nasa 30 minutes yung speech niya na yan. Grabe, no? Sobra punong-puno siya ng pag-asa at pagmahal. Parang sasabihin mo thank you, Lord. Parang eto na, kitang-kita ko na yung pag-asa. So, simulan natin. Hello po sa inyong lahat. Mamaya ko na kayo babatiin isa-isa sa mga nag-aabang dyan. Sabay-sabay muli nating panoorin ang speech ng ating ika-17 presidente ng Pilipinas. Ang pagbabalik ng Marcos. Ayan sa ating bansa. Thank you, Lord. His Excellency David Hurley, Governor General of Australia, and First Lady Linda Hurley, Their Excellencies, Special Envoys, and Heads of Delegations, His Excellency, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Vice President Sara Duterte, President Fidel Ramos, President Joseph Ejercito Estrada, President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Vicente Soto III, and the honorable members of the Philippine Senate, House Speaker Lord Alan J. Velasco, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, of course, First Lady Lisa Araneta, and my children, Alexander, Sandro, Simon, and Vincent. I cannot proceed without a special greeting, of course, to the former First Lady Imelda Romualdez Marcos. Other distinguished guests, ladies and gentlemen, my friends, ang aking minamahal na mga kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. This is a historic moment for us all. I feel it deep within me. You, the people, have spoken, and it is resounding.
When my call for unity started to resonate with you, it did so because it echoed your yearnings, mirrored your sentiments, and expressed your hopes for family, for country, and for a better future. That is why it reverberated and amplified as it did, to deliver the biggest electoral mandate in the history of Philippine democracy. By your vote, you rejected the politics of division. I offended none of my rivals in this campaign. I listened instead to what they were saying. And I saw little incompatibility with my own ideas about jobs, fair wages, personal safety, and national strength, and ending want in a land of plenty. I believe that if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. We will go farther together than against each other, pushing forward, not pulling each other back, out of fear, out of a misplaced sense of weakness. But we are the furthest. אני מאמינה שבחיים צריך ללכת על בטוח. בגלל זה אני תמיד שומעת הרבה חוות דעת. הכל מוכן, גם כשאני עושה טיפולי לייזר, אני חייבת. From weak. The Filipino diaspora flourishes even in the most inhospitable climes, where they are valued for their quality. The changes we seek will benefit all and will shortchange no one. I was not the instrument of change. You were that. You made it happen. I am now. You picked me to be your servant, to enable changes to benefit all. I fully understand the gravity of the responsibility that you've put on my shoulders. I do not take it lightly, but I am ready for the task. I will need your help. I want to rely on it. But rest assured, I do not predicate success on the wide cooperation that's needed. I will get it done. I once knew a man who saw what little had been achieved since independence in a land of people with the greatest potential for achievement. And yet, they were poor. But he got it done. Sometimes with the needed support, sometimes without. So will it be with his son. You will get no excuses from me. I am here not to talk about the past. I am here to tell you about our future. A future of sufficiency, even plenty, of readily available ways and means to get done what needs doing, by you, by me. We do not look back, but ahead, up the road that we must take to a place better than the one we lost in the pandemic. Gains made and lost, opportunities missed, well-laid plans superseded by the pandemic. Indeed, ours was the fastest growing economy in ASEAN by ways now outdated. We shall be again by a radical change in the way the world must now work to recover what we have lost in that fire and move on from there. We face prospects of the spread of the war abroad, of which we are totally blameless. We seek friendship with all. But our countries like ours will bear the brunt of it. And if the great powers draw the wrong lessons from the ongoing tragedy in Ukraine, the same dark prospect of conflict will spread to our part of the world. Yet, there is more out there.
like going forward by new ways of doing that the pandemic forces to adopt. A stronger resilience, quicker adaptability. They are our best prevention. They are our best protection. Quiet reflection in a rough and tumble campaign of a breadth and intensity never experienced revealed some of them, such as a willingness to listen despite the noise, the hesitation to quarrel over differences, and to never, ever give up hope of reconciliation. These gave me the peace to ponder deeper. There are hints of a road not taken that could get us out of here quicker to something better, something less fragile. There is also what you, the people, did to cope, but this time empowered by new techniques and more resources. You got by, getting some of what you needed with a massive government help. And for this, I thank my predecessor for the courage of his hard decisions. But there is a way to put more means and choices in your hands. I trust the Filipino. Imagine how much more you'd achieve if government backstops instead of dictating your decisions. Always there to pick you up when you fall, giving what you need to get past a problem. Imagine if it invested in your self-empowerment to bring it closer to taking on whatever challenges come. Imagine a country that, in almost every sense, is you. Now imagine what you and government can achieve together. We did it in the pandemic. We will do it again. But again, I will not predicate my promise to you on your cooperation. You have your own lives to live, your work to do, and there too I will help. Government will get as much done alone without requiring more from you. That is what government and public officials are for. No excuses, just deliver. It was like that once upon a time. I did not talk much in this campaign. I did not bother to think of rebutting my rivals. Instead, I searched for promising approaches better than the usual solutions. I listened to you. I did not lecture you who has the biggest stake in our success. And the forthcoming State of the Nation will tell you exactly how we shall get this done. In this fresh chapter of our history, I extend my hand to all Filipinos. Come, let us put our shoulders to the wheel and give that wheel a faster turn to repair and to rebuild and to address challenges in new ways, to provide what all Filipinos need, to be all that we can. We are here to repair a house divided, to make it whole, and to stand strong again in the Bayanihan way, expressive of our nature as Filipinos. We shall seek, not scorn, dialogue. Listen respectfully to contrary views. Be open to suggestions coming from hard thinking and unsparing judgment. But always from us, Filipinos. We can trust no one else when it comes to what is best for us. Past history has often proven that. Solutions from outside divided us. None deepened our understanding. They were always at our expense. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. We resisted and never failed to defeat foreign attempts to break up our country in my father's watch. His strongest critics have conceded that. So let us all be part of the solution that we choose.
In that lies the power to get it done. Always be open to differing views, but ever united in our chosen goal. Never hesitating to change it, should it prove wanting. That is how agile, resilient republics are made. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. These are troubling times. What's happening to others can happen to us, but it will not. We see what's happening. We are witness to how it is being stopped, and we have seen the glory that crowns struggle against all odds. Giving up is not an option. We've been through times of bitter division, but united, we came through to this when it shall begin again, but better. The campaigns I've run have taken me here where I stand today. I listened to you, and this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life in a safer, more prosperous country. All that is within reach of a hard-working, warm, and giving race. Your dreams are mine. Pangarap nyo ay pangarap ko. How can we make them come true? How can we do it together? But I will take it as far as anyone with the same faith and commitment can, as if it depended entirely on himself. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap. Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. At sa pangarap na maging mas masinang ang kinabukasan natin at ng ating mga anak, ang pangarap nyo ay pangarap ko. We are presently drawing up a comprehensive, all-inclusive plan for economic transformation. We will build back better by doing things in the light of the experiences that we have had, both good and bad. It doesn't matter. No looking back in anger or nostalgia. In the road ahead, the immediate months will be rough, but I will walk that road with you. The pandemic ravaged bigger economies than ours. The virus is not the only thing to blame. What had been well built was torn down. We will build it back better. The role of agriculture cries for the urgent attention that its neglect and misdirection now demands. Food self-sufficiency has been the key promise of every administration. קלוט המזגן, דירוג אנרגטי A. תגיד, מה לדעתך הדירוג האנרגטי של אסי? אסי. None but one delivered. There were inherent defects in the old ways and in recent ways too. The trade policy of competitive advantage made the case that when it comes to food sufficiency, a country should not produce, but import what other countries make more of and sell cheapest. Then came Ukraine. The most vulnerable when it comes to food are the countries furthest away from the conflict, those bearing no blame for provoking it. Yet they face the biggest risk of starvation. If financial aid is poured into them, though it never is, there is nothing to buy. Food is not just a trade commodity. Without it, people weaken and die. Societies come apart. It is more than a livelihood. It is an existential imperative and a moral one. An agriculture damaged and diminished by unfair competition will have a harder time or will have no prospects at all of recovering. Food sufficiency must get the preferential treatment the richest free trade countries always gave their agricultural sectors.
Their policy boils down to don't do as we do. Do what we tell you to. I am giving that policy the most serious thought if it doesn't change or make more allowances for emergencies with long-term effects. There is a parallel problem in our energy supply. Sufficient fossil fuel-free technology for whole economies has yet to be invented. And it is not seriously tried by rich countries. Again, consider the response of the richest countries to the war in Ukraine. But surely, a free world washed with oil can assure supplies. Or we will find a way. We are not far from oil and gas reserves that have already been developed. What we teach in our schools, the materials used must be rethought. I am not talking about history. I'm talking about the basics, the sciences, sharpening theoretical aptitude and imparting vocational skills, such as in the German example, alongside the national language with equal emphasis and facility in a global language, which we had and lost. Let us give OFWs all the advantages we can for them to survive and to thrive. Our teachers from elementary up are heroes fighting ignorance with poor paper weapons. We are condemning the future of our race to menial occupations abroad. Then they are exploited by traffickers. Once we had an education system that prepared coming generations for more and better jobs. There is hope for a comeback. Vice President and soon-to-be Secretary of Education, Sara Duterte Carpio, will fit that mission to a T. We won't be caught unprepared, under-equipped, and understaffed to fight the next pandemic. To start with, we never got over the pandemic of poor, if any, free public health. The last major upgrade of a public health system, exemplified by the resources poured into PGH, predates the current shambles by 3 generations. Our nurses are the best in the world. They acquitted themselves with the highest distinction abroad, having suffered even the highest casualties. With the same exemplary dedication at home, they just got by. They are out there because we cannot pay them for the same risk and workload that we have back here. There will be changes starting tomorrow. I am confident because I have an OPLE in my cabinet. There were shortcomings in the COVID response. We will fix them out in the open. No more secrets in public health. Remember, I speak from experience. I was among the first to get COVID. It was not a walk in the park. My father built more and better roads, produced more rice than all administrations before his. President Rodrigo Roa Duterte built more and better than all the administrations succeeding my father's. Much has been built, and so well, that the economic dogma of dispersing industry to develop the least likely places has been upturned. Development was brought to them. Investors are now setting up industries along the promising routes built. And yet, the potential of this country is not exhausted. Following these giant steps, we will continue to build. I will complete on schedule the projects that have been started. I'm not interested in taking credit. I want to build on success that's already happening. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure. תזכרו, לא צריך כסף כדי להיות מאושרים. אבל אף אחד עוד לא יתבאס בחופשה באפריקה שהוא חסך בשביל... Plan 6 years could be just about enough time. No part of our country will be neglected. Progress will be made wherever there are Filipinos, so no investment is wasted.
The recovery of Philippine tourism with its emphasis on accessing nature's beauty, I am sure will exceed expectations. And bigger is not always better, but there's something to be said for economies of scale. And yet the country invites investments in fast rising industries with quick returns and inflicts irreparable damage for future generations. We have yet to see large-scale practical solutions to pollution, though some are beginning to emerge. But there are tried and proven new ways of mitigation. Blades have been turning over the sand dunes of Ilocos Norte, harnessing a power all around, but unseen, long before this day. I built them. The rich world talks a great deal, but does a lot less about it than those with much less, but who suffer more death and destruction from climate change and lack of adaptation. We will look to our partners and friends to help the Philippines, who, despite having a very small carbon footprint, is at the highest risk. First, spare victims, then help them recover, and move on to lessen the harmful impact of climate change. We too have our part to play. We are the third biggest plastics polluter in the world, but we won't shirk from that responsibility. We will clean up. You will not be disappointed, so do not be afraid. With every difficult decision that I must make, I will keep foremost in my heart and in my mind the debt of gratitude I owe you for the honor and responsibility that you have conferred on me. Whatever is in a person to make changes for the better of others, I lay before you now in my commitment. I will try to spare you. You have your other responsibilities to carry. But I will not spare myself from shedding the last bead of sweat or giving the last ounce of courage and sacrifice. And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino. Believe, have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Grabe, sobra, di ba? Parang yung 30 minutes niyang speech, kahit ulit-ulitin mo siya ng ilang beses sa isang araw, parang hindi ka magsasawa kasi yung speech niya punong-puno ng pag-asa, na parang yung ikaw yung taong ngayon ay nasa lubmok na kalalagayan. Pag narinig mo yung speech niya, parang magkakaroon ka bigla ng pag-asa sa buhay, di ba? Grabe. Lalo na yung sinabi niya na yung ipagpapatuloy niya yung magandang meron ng nasimulan. Tapos sabi niya, I'm not interested in taking credit. Diba? Hindi katulad ng mga ibang nagdaang mga presidente na pag merong isang proyekto yung naupong presidente, pag siya na yung naupo, hindi na niya ipagpapatuloy. Kasi gusto niya siya yung makilala. Siya hindi. Kasi sabi niya, ipagpapatuloy ko kung ano yung magandang nasimulan na. Diba? Nakakaiyak. Tapos kung tatanungin niyo ako, bakit sigurado ako sa magandang mangyayaring future sa atin. Sabi niya, I have 110 million reasons. Grabe! Ang daming reason. Naalala ko tuloy yung kanta na yung worship song na yung may 100 reasons. Sabi po, mag-shoutout muna tayo bago tayo magpatuloy papunta sa Malacanang. Dahil ipi-play din po natin dito yung pagkikita nila ng ating mahal na Pangulong Duterte. Ayun, galit na galit ngayon si Agot Isidro. Sabi niya, ang may kagagawa ng lahat ng ito ay si Tatay Digong. So totoo daw na inihanda ni Tatay Digong ang pagbabalik ng mga Marcos
Sinimulan daw ito sa pagpapalibing sa kay Ferdinand Edralin Marcos Sr. at ngayon daw ay tinulungan ang junior na maupo at magbalik sa Malacanang. So bago tayo magpatuloy sa ating napakasarap na talakayan sa araw na ito, ay gusto ko po muna kayong batiin lahat ng talaga namang congratulations sa lahat ng bumoto kay Pbbm, kay BP Inday Sara. Ayan, ramdam natin ngayon ng talagang bagong pag-asa, bagong Pilipinas. At ang sabi po ni Danilo Isguera, ang sabi ng Diyos kay Tatay Digong, linisin mo ang dadaanan ng aking anak na tinadhana upang sa kanyang pag-upo ay konti na lang ang kanyang lilinisin. So naalala nyo yung yung mga bago pa mangampanya ay yung hula ni Nostradamus, yung mga hula na sinabi na kalokohan, sabi ng mga lugawan. So nangyari siya, di ba? Tapos yung hula nung Indian na sinasabi nila na yung parang yung Holy Ghost ay pupunta dun sa ating place. So mararamdaman natin talaga yung blessings. So andito na nga. So thanks God sa lahat-lahat ng nangyayari. Parang puro sa araw to, puro thanks God na lang yung masasabi natin. Simula kanina pagising ko hanggang pagtatapon ko ng basura, tumitingala talaga ako. Nagpapasalamat ako sa Diyos mga palangga. So bago tayo muli magpatuloy, mag-hello muna tayo sa ating mga naka-standby ngayon at sinamahan akong pakinggang muli dahil kanina ay napakinggan na natin ito. So, nireplay ko lang po para magkaroon po ako ng record dito sa channel ko ng buong speech po ng ating bagong presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And hello po kay Ronnie May. Mabuhay po kayo, Pbbm. God bless you po. Ayan, welcome po sa aking channel. Salamat po sa pagsama nyo sa aming live stream sa araw na ito. At sabi po ni Rodelio Perez, God bless to President Marcos. Ayan, sama-sama talaga tayo ngayon. So nakakatuwa, sobrang nakakatuwa no, yung kanyang speech. Yung sabi niya, aking minamahal na kababayan. Di ba yung ganon? Tapos sabi niya, kung yung obligasyon na ilalagay nyo sa aking balikat, parang sa iba ay obligasyon, pero ako I'm ready for the task. Di ba? So talagang naka-ready na ang lahat. Alam na niya kung ano ang mga gagawin. Sabi ni Rebecca Carullo, mabuhay ang ating bagong ama ng Pilipinas. Oo nga, may bago na tayong tatay. Ayan, aalis na ang ating Tatay Digong. At panonoorin din natin yung grabe na na parade. Sobra kasi nung isang araw, pinanood ko po yung inauguration ni Tatay Digong. So, inauguration ni Tatay Digong, syempre, ay yung pagtatapos ni Aquino. Ano ba yung Pinoy ba yun? Binigno ba siya? Binigno Aquino ba pangalan nun? O Pinoy? Basta narinig ko si Noy. Tapos, sabi ko, hala, ang layo, grabe. So itong parada ng mga military na to, saka andun yung mga OFW kasama sa nagparade, mga ating frontliners. Grabe, nakakaano siya. Parang yung nakikita lang natin na mga nangyayari sa ibang bansa. Parang, Pilipinas ba ito? Parang kakaiba mga Tingnan natin So panuorin lang muna natin ang pagkikita ng papaalis na Pangulo at ang paspasok na Pangulo sa Malacanang. Ito po. Outgoing president or yung pinalitan na Pangulo dumalo rin sa inauguration ng hahalili sa kanya. Rosalie, Meron din ganong instansya pero hindi yun pangkaraniwan. Ayun na, Rosalie, ito na. Dumating na si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ano raw? Sandali, ano sabi ni Henry Nunez? Ay, sino po ang katabi mo? Ayun, mag-shoutout daw po muna natin. At hello po, binabati po natin ang nasa tabi ng ating kaibigan, ang ating taga-subaybay at nagmamahal sa mga Marcos na si Henry Nunez na walang iba. Kung hindi, si Marcelino Cotelio, Esmael Diboton, at Ali Oli. Hello po sa inyong lahat. Ayan, mabuhay po kayo. May God bless you and your family. Salamat po ng marami. At syempre, naandito din ang ating si kaibigan na si Kabilog World.
At si Alsa, taga saan po si Alsa? Ma'am, iyak na naman ang mga pinklawan sa pagpupo ni Apo Pbbm. Oo, Alsa, naku, kanina pa ako sumisilip doon sa Twitter. Natatawa ako sa mga comment nila. Meron pa sila doon nilagay na picture, sabi nila, ano ba yan? First day pa lang, pagod na ang presidente. Nakakatawa. Tapos si Agot Isido talagang, ako, mamayang hapon yung okraya natin. Okrayin talaga natin ng todo-todo yung mga, yan. Dito muna tayo sa, magpakaligaya muna tayo at damdamin natin ang pagbabalik ng Marcos sa Malacanang at ang pagbabalik ng Marcos sa bansang Pilipinas sa kanyang administrasyon. At syempre, ay ang pagbabago ng Pilipinas o patuloy na pagbabago. Kita natin sa feed. Okay, go ahead. Ng RTBM. Ayan na nga, nasa Kalayaan grounds na si President-elect Bongbong Marcos Jr. Ayan. Papasok na siya sa loob ng Malacanang Palace at paakyat na rin siya sa major staircase ng palasyo. Ito yung At binabanggit dito sa feed ng RTBM, advance dito, nagkamay na yung dalawa, si President-elect Bongbong Marcos Jr. at si Pangulong Rodrigo Duterte. Dito sa feed ng palasyo, may pag-uusap ang dalawang Pangulo. Ayan, ito yung inaasahan natin na courtesy call ni President-elect Bongbong Marcos Jr. kay outgoing President Rodrigo Roa Duterte. So bahagi ng programa, yan, ang nakikita natin dito ilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Rodrigo Duterte, gaya ni Executive Secretary Salvador Medaldea, syempre yung dating long-time aide ni Pangulong Rodrigo Duterte, at ngayon Senator na si Bongo. Medyo delay lang yung feed sa atin dito Oo. at ng RTBM. Pero yun nga, nagsimula na itong pagtatagpo ni President Duterte at ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan. Nakikita niyo yung ngitian nila? Parang kailan lang tinutuligsa sila na si Tatay Digong ay talaga namang ibinabagsak si Pbbm, no? Pero hindi, no? Parang iba yung ramdam mo ngayon. Parang, si Tatay Digong, ang galing-galing talaga. Hello po kayo, we are legendary. Ayan, kamusta po kayo? Nakakatawa, no? Sobrang nakakakilig. Tapos yung nandun siya sa hagdan, kasi nakatayo doon si Pangulong Rodrigo Duterte sa taas, tapos papasok sa hagdan, aakyat sa hagdan si Pbbm. Tapos hindi niya alam na naandun na sa taas, di ba? Sabi niya, na gano'n si Pbbm. Tapos sinalubong siya. So bakit kita mo yung ngiti ni PRRD? Parang sinasabi niya na, tagumpay tayo. Kasi naalala niyo noon, noong 2016, di ba, sinasabi niya na nako, bababa na nga lang ako, si Bongbong Marcos na lang yung presidente. Tapos yung may mga interview siya na pinapakita roon na sinasabi niya na, kung nanalo naman talaga yan, sabi niya, tingnan natin. Ngayong pag tumakbo yan si Bongbong Marcos, makikita nyo. O di ba, talagang ginawa niya ng paraan. Siguro yung kunyari sinabi lang niya na may weak leader dyan, may kung ano, pero hindi naman niya tinuko yung pangalan, di ba? Hindi naman siya nagsalita. So nakakatuwa yung ginawa ni Tatay Digong. Sobrang, grabe as in. Tapos yung mga bilin niya kay Bongbong Marcos. So talagang inihanda ni Tatay Digong ang lahat-lahat. Inihanda ng Diyos sa magandang words. Nangyamin natin. Official visitor of Justice
Yes, sir. כליל באוהאוס, הכוח לעצב את החלום שלכם איך שאתם אוהבים. כליל, החיבור המושלם בין הבית לעולם. So hindi na natin naririnig kung ano yung pinag-uusapan nila. Hello po sa inyo lahat. Magandang hapon po at muli congratulations po sa 31 million amazing people na Pilipino na bumoto sa ating bagong presidente. Ayan, hello po. At sabi ni Henry Nunez, sana madam, maganda pag kayong hihinto sa pagbablog po ninyo. Pag nawala ka po sa pagbablog, mamimiss ko po kayo, madam. Nakakaiyak naman. Hindi po talaga ako nagla-live stream ng araw-araw. Pero simula po nung nag-file siya ng COC, tapos pumunta ako dito sa embassy ng Israel, tapos nag-kalye survey ako. Halos araw-araw na po yun nag-live stream ako. Kasi gumagawa ako ng content about sa caregiving, tapos sa mga online business, tapos mga personal na vlog ko. Tapos ayun na nga, sabi ko, parang gusto kong maging kabahagi ng bagong Pilipinas. So kung may mawawalan man ako ng mga kaibigang lugawan, so be it. So nangawala nga yung iba. At kahit ngayon na pagbabakasyon ko, hindi ako excited na makita sila. Galit man sila sa akin ngayon, wapakels. Mas marami kayong pumalit sa kanila, di ba? Kasi sobrang bitter nila eh. Dumating pa sa point na pati yung relihiyon ko, sabi nila, mas sumama pa ang ugali mo kasi nabago ang relihiyon mo. Ha? Anong inalaman ng relihiyon sa pagsama ng ugali ko? Nakakaloka yung mga dila, mga friendship. Anyway, at least ngayon ay iba na po ang kaganapan. Tumingin tayo sa magandang kinabukasan na naghihintay sa ating bagong Pilipinas. Di ba? Sabi nga nila, may nawawala, may darating. Di ba? So, mag-i-stay yung mga taong para sa'yo talaga. So, meron ako mga kaibigan na dilawan pero hindi nila kinante or hindi nila pinakialaman yung pag-support ako kay BBM. At merong kaibigan na talaga naman tinuligsa ako, yung pulpul ka, sayang yung utak mo. Sayang, basta, ganun, bahala sila sa buhay nila. Wala akong pakiisa ako at least, sa bandang huli, nasa atin ang huling halakak.
Di ba? So, salamat po sa inyong lahat. Patuloy tayong magbablog at patuloy niyo akong makakasama hanggang maabot natin ang rurok ng tagumpay ng ating bansang Pilipinas kasama ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. So, i-play din natin, panoorin din natin yung napaka-historic parade. Grabe ito. Larang na yung kulang nakita yung ganitong inaugurasyon na parada. Sobra. So, ibig sabihin, grabe talaga yung pagprepara ng ating mahal na Pangulong Duterte sa inaugurasyon na to. Grabe yung preparasyon. Talaga namang sobrang kakaiba, panglaban na ito sa mga ibang bansain, di ba? Parang pag nanonood tayo ng mga ganyan sa ibang bansa, parang galing na galing tayo, di ba? Doon sa mga military nila, mga ganun. Pero wow, tayo meron din! May mga nagliliparan na rin sa himpapawid. Tapos may mga canyon-canyon. May mga tanker na rin tayo, di ba? Hindi katulad ng mga nakarang administrasyon na parang bulok-bulukan lang. So panoorin natin po ang napaka-historic parade nito. Grabe ito, talagang history itong nangyari na to, no? Kakaibang level. Let's see. To begin, let us now witness and give a big round of applause to the military and civic parade. Sa makasaysayang araw na ito, ating binibigyang pugay ang bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Kung kaya't narito po ang isang parada bilang pagpaparangal. Atin na pong tunghayan ng mga tagapangalaga ng bansa, naglilingkod sa iba't ibang larangan, isinasanggalang ang bansa sa anumang pagbabanta. Sila na nagtataglay ng katapangan at kagitingan, patuloy na nakikipaglaban para sa kapayapaan at kalayaan na ating tinatamasa. Bumubungad po ang parada na kinabibilangan ng ating core ng mga kadete ng Sandatahang Lakas at Pambansang Pulisya ng Pilipinas, gayon din po ang Tanod Baybayin. Inyo pong nasaksihan ang high-speed opener pass o ang mabilisang paglipad ng FA-50PH o ang tinaguriang Fighting Eagle. Ito ang pangunahing air asset na ginamit sa pagsasagawa ng combat air operation sa Marawi City laban sa ISIS-inspired terrorists. Naipamalas na ng FA-50PH, Agila ng Pilipinas, ang pagiging most lethal weapon system dahil sa iba't ibang katangian nito na ginagampanan sa pagdepensa at pag-atake sa impapawid ng Philippine Air Force. Ang FA-50PH bilang air asset ay pinangangasiwaan ng ating 5th Fighter Wing, the home of the country's frontline fighters and jet trainers. Nangunguna po sa ating parada ang pinagsamang banda ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Dumaraan po sa ating harapan ang commander ng tropa, Major General Jonas R. Lumawag, Philippine Navy Marines. Ang unang brigada sa kasuotang gala ay nasa pamumuno ni Brigadier General Alvin P. Flores, Army. Ang unang batalyon ay binubuo ng core ng mga kadete ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na pinangungunahan ni Cadet First Class Edmond D. Logroño.
Mula sa prestiyosong Philippine Military Academy, ang mga ginuot binibining ito ang mamamahala sa iba't ibang sangay ng sandatahang lakas. Ikinikintal sa kanilang puso't isipan ng kagitingan, integridad at katapatan. Sila na sa hinaharap ay magiging kaagapay sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Sumusunod ang batalyon ng mga kadete mula sa kilalang Philippine National Police Academy sa pangunguna ni Cadet 2nd Class Joshua R. Pulido. Hinuhubog ang karakter ng mga kadeteng ito upang mamuno sa hinarap ng nananaig ang paglilingkod, karangalan at hustisya, gayon din bilang makadiyos, responsable at respetadong mga public safety officers. Mangyaring tumayo po ang lahat para sa pagdating ng watawat ng Pilipinas. Mangyaring magsiyupo na ang lahat. Ating natutunghayan ang mga sagisag mula sa sandatahang lakas, pambansang pulisya at sa tanod baybayin ng Pilipinas. Ang pangalawang brigada sa kanilang kasuotang battle dress attire ay pinamumunuan ni Brigadier General Joanis Leonardi P. Imaano ng Air Force. Sumusunod ang batalyon ng Special Operations Forces ng sandatahang lakas sa pangunguna ni Commander Ray R.G. Habonete ng Navy. Binubuo ang batalyon ng Scout Ranger at Special Forces ng Philippine Army, Naval and Special Operations Group ng Philippine Navy at 7th Special Operations Wing ng Philippine Air Force. Sila mga piling individual na ang kasanayan ay sa iba't ibang larangan at nakakaangat lalo na sa mga espesyal na operasyon. Narito naman ang batalyon na binubuo ng kapulisan at tanod baybayin na pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Joseph C. Bayan. Ang ating kapulisan na tagapagpatupad ng batas sa papanatili ng kapayapaan at kaayusan at nagsisiguro sa kaligtasan ng ating mamamayan. Ang tanod baybayin ay nakatuon sa Maritime Search and Rescue, Maritime Law Enforcement, Maritime Safety, Marine Environmental Protection, at Maritime Security. Tunghayan natin ang mga sasakyan at gamit pandigma ng sandatahang lakas ng Pilipinas, pambansang pulisya ng Pilipinas at tanod baybayin ng Pilipinas, gayon din ang mga tauhang kabilang sa mga espesyal na unit, kasama na rin po ang pansuportang unit. Nangunguna ang mga espesyal na unit ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Nariyan po ang Explosive Ordnance and Disposal Units, kabilang na rin po ang Chemical, Biological, and Radiological Nuclear Teams. Sumusunod naman po ang Kia Light Tactical Vehicle at Troop Carrying Vehicle. Narito rin po ang 11 Metrong Rigid Hull Inflatable Boat ng Naval Special Operations Group ng Philippine Navy. Ginagamit ito sa mga espesyal na operasyon bilang suporta sa maliitang SEAL operation. Ang tinaguriang combat arm of decision ng Armor Assets. Nangunguna ang Commander B-150 na pangunahing nakadesenyo para sa panloob na operasyong pansiguridad ng bansa. Kasabay ang Simba Armored Fighting Vehicle ng Philippine Army na gumagana para sa panloob na seguridad. Nariyan din po ang V-300 Armored Personnel Carrier ng Philippine Marine Corps, isang uri ng sasakyan na magagamit sa lupa o tubig man. Natutunghayan naman po natin ang artillery assets na binubuo ng mga kanyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Nangunguna ang 20mm M39 anti-aircraft cannons at iniakma ito bilang ground-based weapons mula sa dating F-5 Freedom Fighters aircraft. Sumusunod ang Atmos 155mm howitzer system na binuo bilang shoot and scoot weapon na agarang magre-responde sa mahirap na kalupaan at kritikal na lugar. Kontrolado ito ng electronic suit na may inertial navigation system based gun, laying method at automatic loader.
Nasa ating harapan ang 105mm howitzers. Sumusuporta ang mga ito sa mga puwersang nasa gitna ng operasyong militar. Ang gamit pandigmang ito ay nagbibigay ng close fire support. Inyo naman po nakikita ang 8-ton Ural trucks at 1 1/4 ton Sadco. Ang mga sasakyang ito ay ginagamit bilang bahagi ng combat support units. Gayon din sa panahon ng kagipitan, partikular sa humanitarian assistance and disaster response. Mga espesyal na sasakyang naglalaman naman ng mga gamit pang komunikasyon at sistemang pang-impormasyon na may kakayahan upang maisakatuparan ang ugnayan sa pamamagitan ng radio communication sa iba't ibang frequency bands. Ang mga sasakyan naman po at kagamitan ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas at What you're seeing right now is, of course, the military civic parade. Let's make sense of what is happening. We're going to bring in now historian Manolo Quezon, who still joins us via Zoom. Manolo, tell us about what's happening. What is the importance of this military civic parade and the relevance to the inaugural ceremony that we're witnessing? Mike, hello po kay Mike. It's of course to entertain the crowd and to kill time. What happens actually is because of the importance of 12 noon, and because nothing ever runs on time. You have to, in a sense, have a very dynamic program that can be adjusted on the fly. So things like parades can be as long and as short as needed. You can have as many or as few song numbers as required because the actual ceremony itself is only a few minutes long, followed by the inaugural address. So this is really for the benefit of the crowd and for everyone else involved as everyone waits for the countdown. Now, it's important, just a couple of notes that the chairs that they're sitting on are from the state dining room in the palace. The chairs that the VIPs are sitting on in the main stage are also from the palace. The president-elect is wearing gray trousers, which is a throwback to the old practice before martial law. And actually, the last president to continue was his father wearing striped trousers. It's the most formal expression of the Barong Tagalog. So he's very conscious of the old tradition that in a sense. He's really going to be a mix of hearkening back to tradition, paying tribute to his father, but also making it his own. And in many ways, the correct appreciation of projecting himself in a manner that is considered presidential and in keeping with his own family traditions. Now, what of course will set this administration. So dahil dumating na po si MB Makulit TV, ay magpapaalam na po tayo. Hello po sa ating kababayan na isang OFW po sa Hong Kong na si MB Makulit TV, ang isang sobrang BBM supporter po. Bayati Minerva, thanks for sharing wonderful video, sabi ni Rebecca Carulio. Opo, gusto ko siyang mai-record dito sa channel ko, kaya hindi tayo nag-interrupt, hindi tayo nagmamarites kanina habang buo yung speech ng ating Pangulo. Kasi talaga naman, grabe, di ba? Parang kahit ulit-ulitin mo siya sa araw-araw, yung speech niya is magbibigay siya ng inspirasyon sa ating buhay na meron na po talagang pag-asa tayong nakikita, di ba? Ang naano ko doon yung parang sinasabi niya na I'm not interested in taking credit, di ba? Talagang ang gusto niya lang ay yung pagbabagong mangyayari sa ating bansa, di ba? Napakaano noon. Tapos sabi niya, I have 110 million reasons. Kung tatanungin niyo ako, paano ako nakakasiguro sa magandang future ng ating bansa, parang ganyan. Sabi niyo, I have 110 million reasons na parang pag-asa para sa mga Pilipino. Parang sobrang proud siya at sobrang andun yung tiwala niya sa mga Pinoy.
na magagawa natin ang lahat ng bagay, lalo na kung meron tayong unity. Tapos may sinabi rin siya dyan sa ano niya na, yung kung nagagawa raw ng ibang bansa, bakit tayo hindi natin magagawa? Di ba? Ang ganda, ang ganda. Sobrang mararamdaman mo yung sinseridad sa kada letrang kanyang bibitawan. Punong-puno ng ng katalinuhan. Di ba? Wala kang maririnig na ako kasi, kayo, ako. Pinakinggan ko yung speech ni Pinoy, kagabi rin. Kasi sabi ko, ano kayo mangyayari sa speech ng Pangulo? Diyos ko, grabe, layo-layo talaga ng mga dilawan na to. Siyempre, at ang tawa ni Seti Etner. Hello kay Seti Etner. Ayan, para po sa mga late nang pumasok, ayan, wala pong late sa mga bagay-bagay. Nauna lang po ako. So, hindi po kayo nahuli, nauna lang ako. Mas napaaga lang akong nag-live. So, hindi kayo late dumating. Ganon. So, ngayon ay grabe ang okrayan sa Twitter. Oo, ganon. Kasi grabe na sila Maria Reza, iyakan na sila ng iyakan. Na pati yung, presidente, sandali nga, isang muna pasada dito. Titingnan natin. Titingnan nyo kung gaano pinapalakpakan ng presidente yung ating mga kababayan, ng mga OFW dyan, mga frontliners. At talagang grabe siya. As in, mararamdaman mo yung, di ba yung gumaganon-ganon siya, tapos yung talagang yung ino-honor niya yung mga mamamayan, di ba ramdam mo, hindi katulad ng isa dyan na, Diyos ko, huling pamamaalam na lang niya doon sa OBP, sabi pa niya, dapat magsama-sama na tayo, labanan natin ito, dahil baka isang umaga magising na lang tayo na walang ng demokrasya. Sabi yun ang huling kahapong litanya ni Lenlen bago niya iwanan yung OB. Ito, tingnan nyo. Kinakaway-kaway ang ating presidente. And even when he talks to the public after. Tingnan natin yung sounds. Para yung sounds ko yung marinig niya. So ano ba ang mensahe niya sa araw na ito? Basahin ko ang mga nararamdaman niyo. May gustong magpahayag ng damdamin. Ako yung luha ko, hindi ko siya napigilan kanina. As in, tumutulo na lang siya, gano'n. Oh, thank you, Lord. Meron ng pag-asa. Uuwi na ako sa aming bansang sinilangan. At meron ng pag-asa para sa aking mga minamahal na anak. Apo ng aking apo sa ingron, apo sa tuhod, apo sa lahat. Ganon. Hello po, Kainel Caranto. At maiba ko, MB Makulit TV. Kanina ka pa binabati ni Boy Gardo TV ng happy birthday daw po ulit kay MB Makulit TV. So, ayun, natawa na lang si Seti Etnor. Ano ang inyong nararamdaman sa araw na ito? Kumbaga, para sa akin, kahit magalit ang kaibigan kong 1 milyon na dilawan, wala na akong paki sa kanila. Kaya may bago na akong presidente ba? Ayan, ang bagong presidente ka. Super nakaka-proud, di ba? Ayan, kahit maubos na ang aking kaibigang dilawan, mag-solo na ako sa mundo, basta meron akong presidenteng ganere. Individual being projected. And one who Diyos niyo, Marimar, pag ganyan ang presidente ko. Diba? Gamit nila ninja. Hanap ko yung main gamit. Sino yung mga ninja? Yung mga niod daw kayo ng July na Boy Gardo TV. Thank you pa rin po. So the opportunity yung pagbati niya. and to interact to them will huli man daw at magaling, limited at and least extremely, bumati pa rin. well-managed. MB Makulit TV. Mahalaga, bumati pa rin ng happy birthday kahit huli na siya. So, ayun po, happy birthday po sa lahat ng may birthday sa araw na ito. At kung sakali, at sa pag-uwi natin, ay masilayan natin ang laylayan ng pantalon ng ating presidente. Maligaya na ako. Kahit pantalon lamang na laylayan ay mahawakan ko. Pero hindi naman natin ini-expect yun na makikita natin ang mahal na presidente. No? At salamat na lang sa lahat ng sumuporta
sa channel na to simula nung nag-start po ako dito sa sa politics, so since day one. So bali 6 na buwan mahigit tayong nakikipagbaka rin sa mga dilawan na to, at ngayon ay eto na tayo, ang ating ibinoto ay nanalo na. So salamat po ng marami sa mga pagmamarites natin sa araw-araw. Parang namamaalam na rin ba ako? And hello po kay Joe Pau Gasol. Ayun, may bago tayong kaibigan na si Joe Pau Gasol. Thank you so much po for coming sa aking live stream. Ayan. So lalagyan po kita ng jacket para alam ko po na hindi ka na bagong kaibigan, para sa susunod na punta mo ay ikaw pala ay kapamilya na natin dito sa ating bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas, bagong mukha. So okay, mapapaalam na po tayo. Pag tinawag ang pangalan, sabihin ng apelyido, Seti. Etna. Bagong Pilipinas, bagong mukha, Boy Gardo TV. Ayan, supportahan po natin yung mga kapwa-vlogger natin. Salamat po ng marami. At to be continue po ang ating mga reactions sa nangyari na inaugurasyon na ito. Subalit ngayon po ay 1 oras lang. 1 oras lang po talaga ang kaya kong ibigay, ipagpaumanhin po. Dahil sobrang busy po tayo dito sa ating trabaho. Duterte Marcos supporter here po, sabi ni Joe Pau Gasol. Ayun, maligaya pong pagpasok at pagparine dine sa aming tahanan, Joe Pau Gasol. Welcome po sa ating channel. So mga hindi pa nagsusubscribe dyan, mag-subscribe na para tayo sama-sama sa pagbangon. Diba? Sama-sama babangon muli. Ang tagal namang magpaalam. Grabe naman si MD. 5 minutes ka pa nga lang pumapasok. Gusto mo tapusin na agad yung paalam. Sana hindi ka na lang pumasok. Ay, ANC pala yung na-play ko. Akala ko yun, UNTV. So sa mga gusto pong nanonood na mga hindi bias na media, mainstream media, andyan po ang UNTV, andyan po ang Net25, andyan po ang SMNI, at ang Matang Agila ba yun? Ewan ko kung ano yung isa. Basta ang like ko lang pong pinapanood ay SMNI, tapos ay ang UNTV. So ang may-ari po ng dalawang yan ay parehong may kanya-kanyang relihiyon, na ang kanilang background record ay hindi sila magkabati. Pero dahil sa unity, ay bati-bati na ang lahat ng ito. Di ba? Sabi ni Guanzon, asan ang unity? Sumisigaw ngayon si Guanzon sa Twitter. So ang ating okrayan ay mangyayari sa mga susunod na araw. Tirayan natin si Guanzon, si Lenlen, at si Agot Isidro. So salamat po ng maraming naluha sa tuwa si Ma'am. Kanina pa ako umiiyak. Simula pa nung pagising ko pa lang. Kasi pagmulat ng mata ko, 7 o'clock dito, eksakto nag-i-speech ang ating Pangulo. Sabi ko, ay grabe, sobrang timing naman yung aking pagmulat ng mata. So, luhod agad tayo. So, ganun ang ating pagagigising ko sa umaga. Lumuluhod na nanalangin na ako'y ginising pa ng Panginoon. At syempre, lagi tayo humihingi ng gabay sa araw-araw. At lagi kong sinasabi sa kanya, sa Diyos na lumalang ng lahat ng bagay. Handa po akong paggamit sa inyo. Gamitin mo ako sa lahat ng gusto ninyong mangyari sa buhay ko. Na simula nung isurrender ko ang buhay ko kay Lord. At akin ang iniwan lahat ng kasalanan dahil ako isang makasalanang nilalang. Sobrang kasalanan na aking kinalimutan at gusto kong mabago ang aking buhay. Ayun. So kailangan isurrender natin ang ating buhay sa Diyos at tayo ay paggamit sa Kanya. So bagong paalam ay pumasok na rin si Tribong Maligalig official, at nandito rin pala si Philip Doliete. Hello po sa inyo lahat. Congratulations sa ating lahat. At taga-Qatar po pala si Joe Pau Gasol. Ayan. So tomorrow na lang po ulit. To be continue tayo. May kasama tayong okrayan bukas. So salamat po. Samahan nawa tayo ng Panginoon sa araw-araw. Ingatan tayo at pagpalain tayong lahat. At naway igabay ang ating bagong leader ng ating bansa, ang ating Pangulong Bongbong Marcos at ang ating Vice Presidente. So meron tayong 6 years na kikiligin ang bawat isa. So thank you so much. God bless everyone. Paalam at maraming salamat po.